wake up very early in the morning para mag-bake ng aking special pandesal. Serve ko po ito para sa breakfast namin. Okay? Please watch out for it. And then I will show you step by step on how I did this. Yeah! Special, yummy pandesal in the morning! Stay tuned! Hi guys, good morning. I'm Chris and Kuya Pandisoy, and I wake up very early in the morning para mag-bake ng aking special pandesal. Serve ko po ito para sa breakfast namin. Okay? Please watch out for it, and then I will show you step by step on how I did this. Yeah! Special, yummy pandesal! Ito po ang mga kompletong sangkap na ating gagamitin para sa ating pandesal. Special pandesal. Okay? Pakita ko na po sa inyo ang mga gagamitin natin. Ito, kailangan natin bread flour. Right? Kailangan natin ng instant yeast. And milk powder. Kailangan rin natin ng sugar. And then, kailangan rin natin ng salt. Vanilla. Egg. And lard. And then, yung ating water. And then, kailangan rin natin ng breadcrumbs to complete sa ating pandesal. Ayan. Stay tuned. In a while, ipapakita ko sa inyo ang actual procedure kung paano gumawa ng special pandesal. Okay. Alright. Alright. Gagawa na po tayo ng ating pandesal. Unang-una ay ating ilagay sa ating mixing bowl ang ating bread flour. Okay. Ayan. Sunod natin sa paglagay sa ating mixing bowl ang ating instant yeast. Yan. Mimix lang natin. And then isunod natin sa ilagay ang ating milk powder or powdered milk. Just make sure na mamix lang siya thoroughly. Okay. Ito gagawa po tayo ng dough ng ating pandesal. Okay. And then lalagay lang po tayo ng butas or hole dyan sa gitna. Ayan. Okay. Okay. Next na ilagay natin ang ating water. Okay. Ayan. Okay. And then paalala lang po before po natin gawin ang ating dough ay malinis na po ang ating kamay. Ayan, nagugas na po ako ng ating kamay kasi mamaya-maya po ay magmasang kamay po tayo. Okay? And then, ang next na ilagay natin ay ang ating sugar. Ayan. Ilagay natin ating sugar. And then, next na ilagay natin ang ating salt. Ayan. Okay? Salt. And then, ilagay na rin natin ang ating vanilla. This is vanilla extract. Ayan. Ang dagdag lang ng sarap na amoy sa ating pandesal. And then, ilagay na rin natin ang ating itlog. Ayan. One piece of egg. Make sure na wala pong mga eggshell na maihahalo. Okay? And then, at this point, kailangan nyo lang haluin. Okay? Kailangan lang ma-dissolve nung ating sugar at saka yung ating salt. Ayan. Kailangan wala na pong namumuo, buong-buo na mga sugar at saka salt. Ayan. Kailangan lang natin before natin ihalo yung ating mga bread flour sa gilid. Ayan. Looks like okay na siya. Ayan. So, ihalo na natin ating mga yan, bread flour. Ayan. Ayan. Looks good, diba? Ayan. I hope you can follow. Ang bango ng ating vanilla. Pwede na rin nating ilagay yung ating lard. Di ba? Sobrang bilis lang. Yan yung ating lard. Okay. Ating lard ay kailangan lang nating maihalok sa ating dough. Yan. Ating lard ang nagpadagdag ng grease ng ating dough. Dati gumagamit din ako ng margarine. Yan. Kasi dati wala akong mahanap na lard dito. Tapos lately lang nakahanap na ako ng lard. So mas maganda kasi ilagay talaga sa tinapay ang lard. Yan. Kaya gumagamit ako ng lard. Yan. Ngayon, okay, lard na ginagamit ko. Mas maganda kasi siya. At saka mas malinamnam. Yan. At mas madali pating paalsahin ang inyong dough ng inyong tinapay. Yan. Okay. Yan. Looks good. Yan. As I've said, kailangan yung maging malinis sa inyong kamay kasi magmamasang kamay pa tayo. Yan. Laki. Yan. Pag ganito na malagkit ang inyong dough, pwede lang kayong mag-add ng extra na flour. Huwag kayong matakot na mag-add ng extra na flour. Kasi para mapakinis nyo ng madali at ayan, hindi kayo mahirapan din. Tulad nyan, ayan. Konti lang ng konti. Hindi mo ibuhos lahat. Ayan. Okay. Kneading time or ang pagmamasa nito, it will take about 6 to 10 minutes. Depende kasi yan sa puwersa na nilagay ninyo sa inyong pagmamasa. Kasi pagka medyo malakas kayo, ayan, mapakinis yun na kaagad-agad ang inyong dough. Okay? Yan, katulad yan, medyo malagkit pa. Yan. So, yan, pwede kayo mag-add ng harina. Kasi may mga harina kasi talaga na matakaw talaga siya sa tubig, tapos may mga harina din na hindi naman sila uhaw. Yan. Depende kasi yan sa harina na ginagamit nila. Yung bread flour ko kasi na available dito ay yan, medyo ano yan sila sa water. Okay. Pagka ganyan, yan. Ganyan na manageable ng inyong dough. Ililipat ko lang siya sa aking dough mat. Okay? Para mas madali ko siyang ma-mix. Kailangan nyo lang na i-dust ang inyong dough mat. Lagyan nyo lang ng harina para hindi dumikit ang inyong dough. Okay? Ililipat ko na po siya ng aking dough. Okay. Ayan. Dito mag-umpisa ang extra challenge. Ayan. At huwag kayong matakot na ilabas ang inyong galit sa paggagawa nitong dough. Ayan. Pwede nyo kasing lamutakin at saka ganyan. Ihampas-hampas. Ayan. Ihampas-hampas ang inyong dough. Kinis na ating dough. I-check natin. Yan. Ganyan dapat. Yan. Okay. Kita nyo, hindi na siya nag-iwalay. And then, ilagay natin siya ulit sa ating mixing bowl. Ang ating mixing bowl, ilalagyan lang natin ng oil or lard or margarine. Basta i-grease nyo lang para hindi po mag-elephant skin or magkulubot-kulubot kaagad ang inyong dough. Yan yung reason bakit kailangan ng lagyan ng oil or bakit kailangan i-grease ang inyong dough. Ayan, pakita ko lang sa inyo na closer look. Ayan po ang ating dough. Makinis na siya and malinis na siya. Okay. And then, ibalik ko lang siya sa paglagay ng ating mixing bowl, ang lard. Kasi yun lang yung sayang kasi available na yung lard sa akin. So yun lang yung gagamitin ko. Tapos lalagyan ko din dito na part. Yan po yung ating dough. And i-cover lang natin siya ng cloth or any plastic. We just let it rest for about 30 minutes. Alright. Yan. We'll just see you after 30 minutes para po sa ating pagkat ng ating pandesal. Okay? And barely about 30 minutes now. So, kailangan lang natin i-grease yung ating pan. Yung baking pan ating gagamitin. Check on our dough. Ayan. Soft and ayan. Okay. Ayan. It's kailangan nyo lang pisil-pisilin. Ayan. Yung iba nyan pinupukpok. Ayan. But anyway, kailangan nyo lang pisil-pisilin para mawala yung excess na hangin. Ayan. Cut nyo lang sa desired na size na gusto ninyo. Okay? And then ito na part na to, kailangan nyo na ang inyong breadcrumbs. Tulad nyan. Ayan, ganyan. Ayan. Pwede mo lang ilagay doon sa inyong breadcrumbs. Ayan. Depende rin sa inyo kung gusto nyo bilog-bilogin. Ayan. Pag-arrange ko ng aking pandesal. And then, waiting time is about 1 hour and 30 minutes to 2 hours. Ayan. Okay? Bago nyo i-bake. And then, ang baking time will only about 15 to 18 minutes. Luto na po ang inyong pandesal. Alright! See you after 1 hour and 30 minutes or 2 hours. Ayan. Okay? Ayan. So, yan na po yung ating pandesal. Ayan. Tatakpan lang po natin ng plastic. Ayan. Tatakpan lang natin ng plastic para huwag pasukan ng hangin at saka mga dumi. Right. Any plastic pwede nyo pong gamitin. See you after 1 hour and 30 minutes. After 1 hour and 30 minutes, ganito na po kalaki ang ating pandesal. Ayan. Special pandesal. Okay? And then, nakapag-preheat na po ako ng ating oven ng 180 Celsius. Yes. Baking time was about 15 to 18 minutes. So, it won't take long. Alright? Look at that. Yeah. Okay. Yeah. See you in a bit. Ayan. After 15 minutes, ayan na po ang itsura ng ating pandesal. Okay? Yan. Titikman na po natin. Tikman natin, guys. Ayan po ang itsura ng ating pandesal. Very soft. Ayan. Soft. And then, sa loob. Ayan. Pakita ko sa inyo. Ayan. Yan ang itsura. Okay? And then, sobrang sarap. Pero kamasarap. You must try this at home. Madali lang gawin. And I hope you get something out from this video. And then I hope you could try this at home. And then feel free to share your stories and your experiences while doing this. Yeah, and I will be glad to to hear all your experiences. Okay? Feel free to comment. Yeah. So that is our special pandesal for today. That's for our breakfast. And then, yeah, I hope you get something out from that video. And I hope to see you again next time. At kung bago ka sa channel ko, please do not forget to subscribe and click the bell button para ma-notify po kayo para sa mga upcoming videos. Okay? kahit saan ka man ngayon, please be safe, alright? Please be safe, everyone. And then, yeah, as my shirt says, Jesus, I trust in you. Okay? Please trust in the Lord, and the Lord will lead us to the right way. Okay? Always wear your sweetest smile for you to bring more positivity in life. Okay? And then, I always say that always believe na unique ka dahil the best in the world ka. Why? Because I always believe that everyone has his own uniqueness. And then, when you are motivated as a person, you could give the better version of yourself, okay? You could be the best of yourself, yeah? Always believe in that. Thank you so much, and then bye! Love ya!